Sabi nga nila, may mga sandali sa buhay natin na kahit gaano mo pa ito subukang abutin, hindi mo may iwasan na makaramdam ng katahimikan sa puso. Parang duyan sa ilalim ng punong malaki kung saan ang hangin ay dumadampi sa balat at ang palayan ay kumakaway sa bawat galaw ng iyong mga mata. Dito ko unang nakita ang init ng ngiti niya at dito nagsimula ang kwento namin. Ako si Bibo at sa totoo lang, hindi ko inaasahan na sa simpleng pagpunta ko sa bukid para magpahinga makakakita ako ng isang tao na magpapabilis ng tibok ng puso ko. Maaliwalas ang umaga at ang hangin ay sariwa. Sa ilalim ng matandang puno, may isang duyan na parang nakatingin sa akin. Para bang iniimbita ako na humiga at magpahinga. At dito ko siya nakita. Si Denmark. Nakaupo siya sa tabi ng duyan, nakangiti habang hawak-hawak ang isang maliit na libro. Hindi siya parang ibang tao sa bayan. May kakaiba sa aura niya, pero punong-puno ng enerhiya at nang mapansin niya akong nakatitig, ngumiti siya na may halong hiya at halong kilig. Hi, bati niya sa akin. Hi, sagot ko at medyo napahinto ako sa paghinga. Grabe, parang may electric current na dumaan sa akin at sa simpleng hi, hindi ko mapigilan yung titig sa kanya habang tinatamad-tamad ang paligid, ang palayan sa likuran niya ay kumikindat sa sikat ng araw. At ang duyan sa ilalim ng puno ay tila naghihintay lang na magkasama kami roon. Naglakad siya papunta sa duyan at nagtanong, "Gusto mo bang sumama?" At ang sagot ko, "Oo." Na parang hindi ko na inisip kung tama ba o mali. Habang nakahiga kami sa duyan, hindi ko maiwasan na mapansin ang dahan-dahang hagod ng hangin sa buhok niya. At ang bawat tawa niya ay parang musika sa tenga ko. Ang mga sandaling iyon ay simple lang, pero puno ng kilig. Pinag-usapan namin ang kahit ano, mula sa paboritong pagkain sa pinakamasayang alaala noong bata kami, hanggang sa mga plano sa buhay. At ang bawat salita niya ay parang sining at ako walang ibang nagawa kundi ang makinig at ngumiti. Hindi namin namalayan na tumagal na kami ng ilang oras at habang nakatingin ako sa kanya, naramdaman ko ang kakaibang init sa dibdib ko. Para bang bawat galaw niya ay may ritmo at ang duyan ay ang musika na gumagabay sa aming mga puso. Hindi ko pa alam kung ano ang magiging kwento namin, pero sa simpleng sandaling ito, alam ko na may isang tao nang handang maging bahagi ng aking katahimikan. At sa ilalim ng punong ito, sa duyan na tila lumulutang sa hangin, unti-unti kong naramdaman ang simula ng isang bagay na espesyal. May mga umaga na kahit simpleng hangin humahaplos sa balat, may kakaibang kiliti sa puso. Parang bawat talulot ng palay ay kumakaway sa iyo at bawat hibla ng buhok niya ay hinahaplos ng hangin na parang may lihim na mensahe. Sa ilalim ng punong yon, sa duyan na nagsisilbing saksi, unti-unti kong natutunan na may mga ngiti na kayang baguhin ang buong mundo mo. Hindi ko pa rin makalimutan ang araw na nakilala ko si Denmark sa ilalim ng punong yon. Simula nung araw na yon, halos araw-araw akong bumabalik sa bukid.
kahit walang espesyal na dahilan maliban sa pagkakataong makita siya. Ngunit ngayon parang may kakaibang saya sa hangin. Habang kami ay nagduduyan, napansin ko na medyo naglalambing siya ng konti. "Bibo, ang saya naman dito," sabi niya habang nakatingin sa palayan. "Oo nga, parang lumalalim yung kulay ng araw kapag kasama ka," sagot ko at bigla akong napangiti sa sarili ko. Hindi ko alam kung totoo o hindi, pero ang kilig sa dibdib ko ay totoo. Habang nakahiga kami sa duyan, nagkaroon kami ng maliit na palitan ng biro. "Alam mo ba, Bibo, parang duyan ka rin eh. Basta ikaw, ayos na ako." Biro niya na may konting pabirong tingin sa akin. Napangiti ako at medyo napayo ko sa hiya. At ang sabi ko naman, ganun ba? Ako parang palay lang. Basta hawak kita, di ako aatras." Tumawa siya ng malakas at ang hangin ay tila sumasabay sa aming dalawa. Parang nakalimutan namin ang buong mundo sa paligid. Sa gitna ng tawanan at kwentuhan, may mga sandali rin na tahimik. Nakatitig kami sa isa't isa at sa bawat sulyap, ramdam mo ang damdamin na hindi pa sinasabi. Hindi pa ito pag-amin, pero ramdam mo na may unti-unting paghuhulog ng puso sa isa't isa. "Bibo, salamat sa pagpunta mo dito araw-araw sabi niya habang hawak yung kamay ko ng bahagya. Walang anuman, Denmark. Masaya lang ako kapag kasama ka." Ang duyan ay dahan-dahang umuuga, parang sumasabay sa tibok ng puso namin. Ang palayan sa paligid ay kumikindat sa araw. At sa bawat hangin na dumadaan, ramdam mo ang tamis ng panibagong simula. Hindi ko pa alam kung paano magsisimula ang lahat. Pero sa bawat halakhak, bawat sulyap, at bawat dahan-dahang paghawak ng kamay, alam ko na unti-unti akong nahuhulog. At sa duyan na to, sa ilalim ng punong matanda, naramdaman ko ang simula ng isang kwentong puno ng kilig at ngiti. Isang kwento na nais kong ituloy habang buhay. Sabi nga nila, may mga damdamin na hindi mo kayang itago. Kahit gaano mo pa subukang lumihis, parang hangin sa bukid, dumadaan sa palayan, hindi mo nakikita. Pero ramdam mo sa bawat galaw ng damdamin mo. Sa ilalim ng puno may duyan, at natutunan kong minsan, mas mabuti nang aminin ang nararamdaman kaysa maghintay sa hindi tiyak na panahon. Hindi ko na kayang itago. Sa bawat araw na nakakasama ko si Denmark sa ilalim ng punong yon, ang puso ko ay patuloy na tumatalon sa tuwa at kilig. Ngayon may kakaibang saya sa paligid. Ang langit ay malinaw at ang palayan ay kumikindat sa sikat ng araw. Habang nakahiga kami sa duyan, tiningnan ko siya ng tahimik. Ramdam ko yung init ng kanyang presensya at hindi ko na kayang pigilan yung sarili ko. Huminga ako ng malalim at sinabi ko ang lahat ng nararamdaman ko. Sinimulan ko na medyo nanginginig yung boses ko. Denmark, alam mo, simula nung una kitang makita dati, hindi ko na maalis sa isip ko yung ngiti mo. Ang tawa mo, bawat galaw mo. Bawat araw na kasama kita, mas lalo ako nauhulog sa'yo. Naging tahimik siya sandali.
at parang tumigil ang mundo sa paligid namin. Ang duyan ay dahan-dahang umuga, tila sumasabay sa tibok ng puso namin. At ang sabi niya na may halong kilig at pagkagulat, "Bibo, hindi ko na kayang itago pa. Gusto kong malaman mo. Mahal kita." Ang ngiti niya ay parang sikat ng araw na dumampi sa aking muka. "Bibo, alam mo, matagal ko na rin tong nararamdaman pero di ko alam kung paano sasabihin na mahal din kita." Parang huminto ang oras sa paligid namin sa sobrang saya at kilig. Hindi ko kalain na sa simpleng duyan sa ilalim ng punong yun, unti-unti naming mabubuo ang isang kwento. Isang kwento ng dalawang pusong nakahanap ng isa't isa sa tamang panahon. Habang nakayakap ako sa kanya sa duyan, naramdaman ko yung bawat tibok ng puso namin. At sa bawat halakhak at kwentuhan, alam kong nagsimula na ang bago, mas masaya na yugto ng buhay namin. Minsan sapat na yung pagiging tapat sa damdamin mo. Sa ilalim ng punong yun, sa duyan na tila sumaksi sa bawat ngiti at halakhak namin. Natutunan ko na hindi kailanman mali ang magmahal, at habang hawak ko ang kamay niya, ramdam ko yung simula ng kwento na nais kong ituloy habang buhay. May mga sandali sa buhay natin na kahit simpleng simoy ng hangin sa bukid ay kayang magpabilis ng tibok ng puso. Parang bawat galaw ng palay ay may sariling kwento. At sa ilalim ng punong may duyan, natutunan kong ang mga ngiti at halakhak ay kayang bumuo ng maliit na paraiso para sa dalawang pusong nagmamahalan. Simula nung umamin kami sa isa't isa, tila nagbago ang bawat araw ko sa bukid. Hindi lang simpleng pagbisita sa duyan ang dahilan ko na bumalik. Ngayon, may taong hinihintay ko sa kabilang dulo ng duyan. May kasama akong tumatawa sa biruan at karamay sa bawat kwento ng isa't isa. "Bibo, tingnan mo tong palayan," sabi niya habang nakaturo sa dilaw at luntian na tanawin sa paligid. "Ang ganda nga, parang kulay ng langit at lupa na pinaghalo," sagot ko habang nakangiti sa kanya. Hindi namin maiwasang magpalitan ng biro at tawa. Minsan, hinila niya ako papalapit sa duyan habang nagduduyan kami. At naramdaman ko ang init ng katawan niya na parang sumasabay sa bawat galaw ng duyan. "Bibo, baka mahulog ka sa palayan," biro niya na may halong kilig sa tingin. "Denmark, basta hawak kita, hindi ako mahuhulog," sagot ko habang nagtatagpo ang aming mga mata. Ang mga sandali ay parang musika. Lahat ay dumadaloy ng maayos. Hindi lang kami nagkakatagpo sa katahimikan ng bukid. Nagkakatagpo rin kami sa bawat ngiti, sa bawat halakhak, sa bawat maliit na paghahawakan ng kamay. Isang hapon habang nakahiga kami sa duyan, nakaramdam ako ng kakaibang init sa dibdib ko habang hawak ko yung kanyang kamay. Ang simpleng halik sa noo niya ay nagdulot ng napakagandang kilig. Hindi ko na alam kung hanggang kailan kong kayang itago yung tuwa sa mukha ko. "Bibo, ang saya ko kapag kasama ka," sabi niya na halos walang tigil ng ngiti. "Denmark, ako rin eh," sagot ko na halos lumutang yung mundo ko sa tamis ng damdamin.
Hindi namin kailangan ng mga salita para ipakita kung gaano kami kasaya. Ang duyan ay nagsilbing saksi sa aming mga ngiti at sa bawat halakhak, sa bawat maliit na haplos ng kamay at sulyap. Minsan sapat na yung simpleng sandali para maramdaman mo ang tunay na ligaya. Sa ilalim ng punong iyon, sa duyan na tahimik na sumasaksi, natutunan ko na ang pagmamahal ay hindi kailangan na maging komplikado. Basta may katapat na damdamin, bawat araw ay puno ng ngiti at kilig. May mga sandali sa buhay na parang hangin ng bukid. Dumadaan sa iyo nang hindi mo namamalayan, ngunit nag-iiwan ng bakas sa puso. Sa ilalim ng punong may duyan, natutunan kong ang bawat halakhak, sa bawat paghahawakan ng kamay, at bawat sulyap ay nagiging tulay patungo sa mas matamis na kwento ng dalawang pusong nagmamahalan. Ang araw ay maaliwalas at ang palayan ay kumikindat sa sinag ng araw habang kami ni Denmark ay naglalakad sa gilid ng bukid. Hawak-hawak namin ang mga kamay ng isa't isa at sa bawat takbang ay may kasamang tawa at biro. Bibo, tingnan mo tong paro-paro. Sabay turo niya sa maliit na kulay sa damuhan. Ang ganda nga, parang tayo lang. Biro ko. At napatawa siya ng malakas. Ang kanyang tawa ay parang musika sa akin. Pagdating namin sa ilalim ng punong may duyan, agad niyang hinila ako papasok sa duyan. Halika, sumama ka sa akin. Sabi niya habang nakangiti ng matamis. Habang kami nagduduyan, nagkaroon kami ng konting kompetisyon. Sino yung makakabalansin ng mas matagal sa duyan nang hindi matutumba? At tumawa kami ng sobra-sobra. Halos magkalat sa palayan yung saya. Pagod na sa tawa, kaya ito humiga kami sa duyan. Magkatabi, medyo nakayakap sa isa't isa at sa pagkakataong yun, ramdam ko yung init ng katawan niya na parang kay tagal ko nang hinahanap. Bibo, alam mo, masarap talaga kapag kasama ka. Sabi niya na may konting hiya sa tingin. Denmark, ako rin eh. Masaya ako sa simpleng ganitong sandali. Sagot ko at nakangiti kami pareho. Hindi namin kailangan ng malalaking salita o dramatikong gestures. Ang simpleng hawak ng kamay, maliit na halakhak, at ang duyan na dahan-dahang umuuga ay sapat na upang maramdaman ang lalim ng pagmamahalan namin. Ang hapon ay unti-unting lumilipat sa gabi at ang bukid ay napapalibutan ng gintong liwanag ng dapit hapon. Pinagmasdan namin ang isa't isa sa duyan at ramdam mo ang katahimikan na puno ng init at ngiti. Sa ilalim ng punong yon, sa duyan na tahimik na sumasaksi sa bawat halakhak at sulyap, natutunan ko na ang pagmamahal ay masarap kapag simple. Hindi kailangan ng komplikasyon. Ang mahalaga ay ang bawat araw na magkasama, ang bawat ngiti at ang bawat kilig na nagmumula sa puso. Sabi nga nila may mga kwento sa buhay na habang tumatagal, mas nagiging matamis at mas pinapahalagahan. Parang duyan sa ilalim ng punong matanda. Kahit ilang ulit kang umakyat at humiga, bawat galaw ay may bago at masayang alon. Makalipas ang panahon, natutunan ko na ang tunay ng pagmamahal ay hindi lang nasa kilig, kundi sa bawat sandali na magkasama kayo, sa bawat pagtawa at sa bawat tahimik na yakap. Makalipas ang ilang taon, bumalik kami ni Denmark sa bukid.
Ang punong may duyan ay nananatiling matatag at ang palayan ay mas malawak, mas luntian kaysa noong una naming nakita. Bibo, naalala mo pa na dito tayo nagsimula? Tanong niya habang nakatingin sa duyan. Paano ko ba makakalimutan? Parang kahapon lang yun. Sagot ko naman habang hawak yung kamay niya. Ngunit ngayon, mas matured at mas maayos ang aming samahan. Hindi na kami basta kilig at halakhak lang. Natutunan naming pahalagahan ng bawat sandali, bawat tagpo, at bawat simpleng haplos ng isa't isa. Nagduyan kami sa ilalim ng punong yun. Pareho kaming nakangiti at ramdam mo ang katahimikan na punong-puno ng pagmamahalan. Ang mga sandali noon ay nagbunga ng mas malalim na koneksyon at sa bawat halakhak at tawa, naramdam mo ang seguridad at init na dulot ng tunay na pagmamahal. Bibo, salamat sa lahat ng taon na kasama kita. Sabi niya habang tinitingnan ako ng matamis. Denmark, salamat din sa paghawak sa puso ko mula umpisa hanggang ngayon. Di ko alam kung anong buhay ko kung wala ka. Sagot ko. At nagyakap kami ng mahigpit habang ang duyan ay dahan-dahang umuuga sa simoy ng hangin. Makalipas ang ilang sandali, nakaupo kami sa duyan, pinagmamasdan ng palayan na kumikindat sa huling sikat ng araw. Alam namin kahit gaano pa tayo kalayo sa bukid na to, dala namin ang bawat alaala, bawat tawa at bawat halakhak. Lahat ay bahagi ng kwento ng aming pagmamahalan. Sa ilalim ng punong yun, sa duyan na tahimik na sumaksi sa aming mga ngiti, natutunan ko na ang pagmamahal ay mas masaya kapag simple, totoo at walang halong takot. Makalipas ang panahon, ramdam ko pa rin ang parehong kilig, tawa at init na nararamdaman ko noong una naming nagsimula. At sa bawat araw na magkasama kami, alam ko ang kwento namin ay isang duyan na hindi matitinag at isang pagmamahalan na tatagal habang buhay. Sana'y nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.